Hello guys! So today's video, I will show you how to germinate our Caladium seeds. Yes! No, meron pong seeds ang ating mga Caladium. So for today's video, ipapakita ko sa inyo ang aking nabiling mga Caladium seed mula sa isang seller online. So, nakapag-pollinate kasi sila ng dalawang klase ng US cultivar. So, ganito lang kaliliit yung mga seeds ng Caladium. So, kailangan talagang gumamit ka ng tiyan, no? So, yung medium dito, kailangan lang nating maghanda ng coco peat. Then, nilagyan ko lang siya ng vermicast. Pinaghalo ko lang yung dalawang iyon, no? So, 10% lang naman ng vermicast yung ilalagay natin. So, halu-haluin lang natin yung dalawang iyon. Then, ilagay natin sa isang lalagyan. Para dito, nilagyan ko siya ng pansala para masala yung tubig. Then, yan. Then, after nyan, lalagyan ko siya ng mainit na tubig para mawala yung mga germs. So, eto siya. Nag-settle na rin siya. Then, lumamig na rin. So, after 1 hour, lumamig na yung ating combination ng coco peat at saka ng vermicompost. So, ita-transfer na natin siya dun sa germination area. Okay? Dito ko muna ilalagay sa dalawang ito yung aking mga seeds. Ayan. So, dalawa sila kasi dalawang seeds ito na nabili ko. Ayan. Dalawang variety ng US cultivar yung aking nabili. Ayan siya. Ayan. So, lalagyan ko ng coco fiber sa ibabaw ang ating soil na paglalagyan ng ating mga Caladium seed. So, ito naman, ilalagay natin, ay 10 seeds lang to. So, ito ay US cultivar na Burning Heart at US cultivar na Pink Cloud. So, 10 lang to kasi limited lang yung lumabas na mga seed dun sa na-germinate. Huh? Now guys, nailipat ko na yung ating mga Caladium seed. Isa-isa ko sila at pinagtiyagaan ko sila guys na mailagay dito sa bawat plastic tub. So sa isang plastic tub, meron itong 10 seeds. Then sa kabila naman, nandito naman yung 15 seeds ng Caladium seed. So, sana tayo ay swertehin. Hindi makikita natin sa Shopee na pag bumili sa ng mga Caladium seed, iba yung tumutubo. So, ito naman ay moist na. Kasi nilagyan natin to ng water kanina. Pero, i-sprayan pa rin natin to ng tubig. Spray lang hindi buhos. Kasi maaring ma-wash out yung ating mga Caladium seed. Then, after nun, i-cover natin kasi since ang ating mga Caladium love nilang humidity, no? So, cover lang, then wait natin kung kailan sila mag-germinate. So, yan, after 2 days, meron na siyang mga moisture sa loob. Okay, so this is it. After 1 week, let us see what happened to our Caladium seed. So, this one contains the 15 seeds of Cranberry Star, US cultivar, then Pink Cloud, US cultivar. So, makikita natin, after 1 week, meron na siyang mga mangilan-ngilan. Actually, meron palang isa, pero makikita natin, ayan, may green-green na dyan. Dalawa na siya. Ayan. So, then, yung kanyang mga seeds, medyo, soak, nakababad kasi ito sa tubig, medyo na magana siya. So, sign ito na ito ay mag-germinate na soon. So, this one naman, another tub is, yung mother nito is Burning Heart, then yung kanyang father ay Pink Cloud. So, this one contains only 10 seeds. Dun sa kabila kasi 15 seeds. This one is 15. This is 10 seeds. Ayan.
Wow, and this one, we have 100% germination rate. Wow, so 10 out of 10 seeds yung nag-germinate dito. Okay, so hindi dapat maging dry yung ating germination area. So, dapat lagi itong wet. So, every now and then, i-check natin. Kailangan kasi ay wet siya para ma-ensure natin yung paglaki ng ating mga caladium dito sa ating germination area. Ayan. After 2 weeks, let us check again kung kamusta na yung ating mga itinanim na mga caladium seed. So, dito makikita natin na mula sa dalawa, no, nagiging tatlo na yung mga leaves ng ating mga caladium seeds. Then, nilagyan ko na rin to ng osmo coat para fertilizer ito, no, to ensure the growth of our caladium. Okay, then check again natin yung cranberry star and pink cloud, kung ano yung nangyari sa kanila after 2 weeks. Ayan, so mababa yung germination rate dito sa seed na to kasi ano to dapat kasi after ng ma-pop up yung mga seed, maitanim ka agad. So dito nagtagal pa siya ng 2 weeks kaya naging mabagal yung paglaki. Okay, so check again. Walang pag-asa. Walang pag-asa yung aking cranberry star. So, ang cranberry star is a very, very beautiful US cultivar, no? So, sayang. Ganyan lang siya. Nakakalungkot siya. Yan. Compare naman dito sa ating burning heart and pink cloud, no? So, medyo leggy lang, no, yung mga stem nila. Since, naghahanap sila ng sunlight, no? Kasi naka-cover nga, diba? Tapos nandun sila sa indirect sunlight. So, hinahanap nila yung sunlight dyan. Kaya sila leggy. Yeah. After 2 months, ayan, so we are ready to transfer our caladium, our baby caladium sa kanilang nursery pot. Okay guys, I will use plastic cups, from milk tea. Ayan, yung mga used milk tea cups. Okay, then nasa pinaka-bottom, ilalagay ko yung mga sterilized na mga coco coir. Binabad ko na to ng 1 araw para mas maging malambot sila, para mas madaling mag-penetrate yung mga ugat ng ating mga baby caladium dito sa ating mga milkshake cup na to. Okay, then lagyan na natin siya ng soil. Ang soil na ginamit ko dito, simple lang, compost, then nilagyan ko din siya ng vermicast at nilagyan ko rin siya ng coco peat. So 30 by 50, then 10% lang ng vermicast yung inilagay ko dito, guys. Yan. So lagyan lang natin siya, no, halfway lang. Actually, hindi nga halfway ka, konti lang talaga para may more room, no, doon sa ating caladium, kasi ang gusto nga ng ating mga baby caladium, ang ating mga caladium plants, mas gusto nila yung humidity. So kung ganyan, kung maliit lang naman yung kanilang lalagyan, tapos naka-cover pa at sealed, mas lalaki sila dyan. Ayan. So lagyan lang natin lahat, guys, ng medium o ng soil yung ating mga milk tea cups, no? Use milk tea cups, no? Para sa aking mantra na zero waste. Ayoko kasi ng plastic. Ayan. So, mga gamit na. So, after nating ma-prepare yung ating medium, yung ating paglalagyan,
Ngayon naman ay ating hiwa-hiwalayin na yung ating mga caladium. So, be careful sa paghiwa-hiwalay sa kanila kasi baka masira yung ugat nila at syempre pag nasira yun, maaring ma-deads yung ating mga caladium. So, be careful sa pag-angat, no, ng ating mga caladium plant. So, isa-isahin lang natin. So, dito, hindi na rin ako nag-gloves since yung medium naman natin dito is coco fit and vermicast. So, malinis naman siya. Then, in-sterile ko rin sila. So, hindi na kailangan pang gumamit ng gloves. So, hindi na ako gumamit ng gloves dyan, guys. Ayan. So, be careful. Ingat-ingat lang ako sa pagtanggal ng mga caladium since ito ay 10 seeds, no? So, 10 plants din. So, careful lang sa pagtanggal. Ayan. So, yung mga ganitong kaliliit pa, wala pa talaga tong mga bulbs, no? Kasi yung mga bulbs, isa din yun sa mga buhay ng ating mga caladium. Maliit pa sila, wala pa talaga. So, after 5 months pa, magkakaroon ito ng napakaliit na bulb. Siguro, mga ano lang to, mga kasinlaki lang ng munggo. Ganyan. Pero, buo siya. At talaga namang yung ating mga caladium ay magiging matagumpay sila sa paglaban sa buhay. Yan. Yan. So, yung ating mga caladium. So, yan lang. So, be careful lang sa pag-angat, no? Para hindi masira yung kanilang mga roots. Okay. At saka yung mga leaves, no? Ang liliit ng mga leaves niyan. Tsaka yung mga stem. Okay, maliit pa dun sa munggo. No? Di ba, ma-experiment natin sa science, ang liliit ng munggo. Mas ano to, mas maliliit sila. Okay, parang kasing nipis lang ng karayom, no? Yung kanilang mga stem. So, be careful lang sa pag-angat. Wow. So, eto, meron na siyang 4 na dahon. Wow. After 2 months, no? Meron na tayong mga caladium. Ayan. So, ita-transfer na natin to sa kanilang mga nursery pots. So, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Also, we have 10 caladium plants, no? Iyan. 10 caladium plants that are ready to transfer and to mingle. Okay! Now we are ready para na ilagay, no, to transfer our caladium dun sa kanilang mga nursery pot. Yan, no? So, isa-isahin lang natin yung paglagay. Huwag nating ibabagsak kasi maaaring ma-damage at ma-stress, no, yung ating caladium. So, ingat lang sa paglalagay para hindi sila masira. Yan. So, ilagay natin yung bawat isang caladium, no, doon sa kanilang mga nursery pot. So, yung iba, ang ginagawa nila dito, ginagawa nilang marami sa isang pot. So, ako, isa-isa lang kasi mas maganda kasi na isa-isa dahil mas makaka-concentrate, no, yung ating caladium dun sa kanyang lalagyan. Mas magko-concentrate din yung kanyang root system kasi nga hindi sila mag-aagawan, diba? Kung solo-solo sila, wala siyang kaagaw, siya lang kasi, diba? Walang may kaagaw, ganon. Yan. Ayan, may natira pang isa. So, may mga ganitong mga seller, nagbibigay talaga sila ng 3 seeds. Minsan isa, minsan dalawa. Depende din yun sa seller. At depende din dun kung gaano kamahal yung
nabili mong Caladium seed. No? Ayan. So, pag mahal, syempre, konti lang yung kanilang mga ginagawang pre. Okay? So, ayan. So, ayusin natin. I-fix natin yung ating mga plants. No? Para mas maging stronger, mas firm yung kanilang pagkakatanim. Okay guys, so we're almost done, no, in planting and transferring our successful Caladium germination. Look, no, kitang-kita natin yung mga heart shape na mga leaves ng ating mga Caladium. Wow, successful. Okay, so now ang kulang na lang dito ay we have to put nutrients, no, we have to add fertilizer dun sa soil niya to ensure the growth, the healthy growth of our Caladium. Okay, no, so I just put 5 to 7 pieces of Osmocote, no, to ensure the goodness of our Caladium, of my Caladium. Then, so water it. So, diligan din, no? Diligan ang ating mga Caladium. Yan. Kasi sila po ay ating ilalagay, no, sa vacuum bag. So, DIY vacuum bag lang naman yung ating lalagyan. Yan. So, ganyan lang. Wag masyadong malakas yung dilig at baka ma-damage yung kanyang mga petioles. Okay? Then, after nito, ilalagay na natin siya sa isang vacuum bag, no? So, yung vacuum bag na ginamit ko ay napakasimple lang naman. So, DIY lang yan. Kahit anong plastic dyan na malaki at kakasya sila, no? So, yung iba naman, yung pinakatakip ng milk tea na yan din yung kanilang ginagamit. So, ako ay naitapon ko kasi, kaya yan, no? So, kung meron kayong mga ganun, mga milk tea cup with takip, no, ayan, pwede nyo silang magamit dyan. Ayan. So, then, ilagay lang po to sa isang lugar with indirect sunlight. Oo, indirect, hindi nga direct, no? Kasi masusunog yung kanilang mga leaves, no? So, for 5 months, no, dyan sila. So, dilig-diligan lang yung paminsan-minsan para meron silang nutrients dyan sa loob. Okay? So, that's it, guys. Thank you for spending your time with me. And I hope you learned something today. Bye, and keep on subscribing. If you have any question, just comment down there.